Hello guys, my name is Josh from the Homebase Edit. In this tutorial, kung ikaw is gumagamit ng Huawei AG phones or isa kang estudyante or teacher na kailangan ng Google Classroom, in this tutorial, ituturo ko sa iyo kung paano pagganahin yung Google Classroom gamit ang Huawei Y6P, Y7P or Y8P na bagong version or ecosystem ng Huawei. Okay? So, gamit ang App Gallery, mas convenient or mas magkakaroon tayo ng way para mas mabilis natin ma-access yung Google Classroom. Kung ready ka na, tara, simulan na. Hello guys! Once again, andito na nga tayo sa ating Huawei Y7P. Katulad ng introduction natin kanina, ituturo ko sa inyo yung dalawang way para maka-access ka ng Google Classroom sa yung AG phones or tinatawag nating App Gallery phone ng Huawei. So, dito, pwede ka pa rin makapag-access ng Google Classroom. Okay? May dalawa akong option na pwede mong pagpilian, pero mas convenient kapag sa App Gallery tayo maglalagay ng shortcut. Okay? So, as you can see dito, meron ako nakalagay. Ito. Google Classroom. Shortcut kito sa Chrome. Pag click ko tong classroom na to, ulit. Ayan. Click ko to. Either browser or Chrome. So, magdadirect tayo sa Google Chrome. Okay? And then tsaka pa lang makapag use ng eto, yung mga ano nila, yung mga tool nila sa Google Classroom, or pwede mo itong i-desktop site. Ayan. And then syempre kailangan mo muna mag sign in sa Google Classroom. Ayan. Alright, so magsa sign in ka pa. Pero kung ikaw is meron ng Gmail na naka-sign in dito, andun ka na kagad, mas mabilis. Okay? Pero kung ayaw mo sa web or sa Chrome mag-open, meron naman tayo isang option. So, back natin etong Google Classroom na galing sa App Gallery. Okay, eto bago ko to na-add sa home screen, pupunta ka muna sa Fatal Search. Ayan. And then, eto siya. And then, pag ginaw mo siya, eto yung lalabas sa kanya. Or, pwede mo i-add yan sa home screen mo. So, delete ko lang yan. Then, balik tayo sa Fatal Search. Then, click mo yung go. Eto. Kita nyo to, pwede mo siyang i-add. So eto na siya. Okay, pero kung mas gusto mo is mas ano siya, full view yung display, punta ka sa App Gallery. Okay, eto yung App Gallery natin. Yan. And then search mo Google Classroom. Pag na-add mo na siya sa home screen, eto na siya. Ayan. So, dito, pwede ka mag-join ng class. So, eto yung ano ko, yung account ko. Siyempre, nag-sign in muna ako sa App Gallery. Then, enter mo dito yung code para makapag-join ka sa room. Okay? Or, pwede ka naman mag-create ng class. Continue. Ayan. So, kung meron kang mga assignment na gagamitin mo sa online class, so, eto yun. Or yung teacher na gagawa ng assignment or modules, pwede mo pa rin magamit yung Huawei Y6P, Y7P, or yung mga tinatawag nating AG phones. Okay? So, ganun lang kasimple. So, paano ko ba siya in-add sa home screen? Una, i-remove ko muna siya. Then, pakita ko sa inyo kung paano ko siya in-add sa home screen. balik tayo sa App Gallery, then search mo Google Classroom, and then eto siya. Pag inopen mo yan, eto, andito ka na kagad. Ngayon, ipipress mo lang to, yung back ng 2 times or 3 times ulit, or i-minimize mo muna siya. Ulitin natin, punta ka ng App Gallery, Google Classroom, search natin ulit, eto, so open, and then i-back mo siya, eto, lalabas na dito, add to home screen. So, pag in-add mo siya, nandito na siya sa home screen as a shortcut. Pwede ka sa Google Chrome mag-direct or sa App Gallery na web. Okay? So, ganun lang kasimple, guys. So, kung meron kang mga questions, comment down below. Or kung meron kang mga kakilala na gumagamit ng AG phones, pwede mo itong i-share. And para mawala yung worry nila na walang Google or hindi sila makakapag-access sa Google Classroom or sa Google Meet, pwede pa rin po dito sa Y6P, Y7P or other AG phones. Okay guys, thank you for watching, and kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, please consider subscribing and hit the notification bell para ma-notify kita pag meron kang gustong malaman sa ating tutorial, sa editing tutorial or sa ating features review dito sa the Homebase Edit. Okay, thank you for watching. Okay, sobrang dali lang kung paano natin gamitin yung Google Classroom gamit ang ating Huawei AG phones. And guys, pwede mo na din i-share itong video na to sa iyong mga kakilala or classmate or co-teachers na merong Huawei AG phones, and then hindi nila alam kung paano paganahin yung Google Classroom or even Google Meet sa kanilang phones. So share mo lang to guys, or pwede ka din mag-comment down below kung meron kang mga questions para matulungan kita ma-address. Okay? And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please consider subscribing sa baba para ma-notify kita pag meron ako mga bagong tutorial dito sa The Homebase Edit. Okay? And thank you so much for watching this video, and see you again next time sa ating mga susunod na videos. Thank you and God bless.